ako'y magtatanim ng aking talbos ng kamuti. Ay, talbos ng kamuti ba tawag yun ay? Yes. Talbos ng kamuti. Iwanan mo ka dito, Nay. Lagyan natin ng lupa. Lupang ginamit ko yung organic plus ang nakalagay potting mix kasi maganda panahon, maganda magtanom-tanom. Siya. Magdahon na kasi siya, isang linggo na rin siya. Wala akong patubo sa may tubig. Marami pa kaming na-harvest mo sitaw last year. So, hindi pa ready to tanim. Pero yung iba na-tanim na namin. Eh, ito po yung pinapatubo kong sibuyas. So, ililipat ko lang po siya sa paso. Ito ko na ilalagay ang ating sibuyas. Pwede na lang. Sibuyas. Ano siya? Lahat mga tao lumalabas kasi ang tagal namin nagkaroon ng magandang panahon, puro ulan.
Tapos malamig pa. Saka mayroon tanglad. Tumubo na yung tanglad ko. Ang problema nito. Ay, naku, pamatayan. Tanglad. Kailangan ko pang another paso. Ito siguro. Ay, ito na pwede. Yan po, may tubo na ng tanglad. So, lipat ko siya dito. Hey, let him go. Yo. Let him go. So, yan po. Nagdagan ko lang ito kasi ginamit ko last year sa basil namin. Tapos nagdagan ko lang siya ng lupa. Lalagay ko yung ibang one dito. Haba nito, ganda. Sabot sa ganda sa talbos kasi, diba kahit dahon lang, i-steam mo, sausaw sa bagoong, sarap na siya po.
Lalo na dito sa amin. Bihira ka lang makabili ng ganito. Dahil maliban sa mahal, hindi ka masyadong makakita ng ganito dito. Siksik ko na lang din po ba? Hiểu ơi, đây có hiểu ơi. May kapitbahay kami ditong ibang lahi. Kung maingay tayong Pilipino, mas maingay din sila. Siksik ko lang ng siksik dito kasi sayang eh. O, tumutubo na siya, oh. So, ayan po, dami ko nang natanim. Okay po, salamat sa samahan niyo ako sa aking pagtatanim ng aking mga gulay-gulay. So, sa susunod, magkita-kita na naman tayo sa susunod kong itatanim. Kasi, mayroon din ako pinapatubo sa loob ng bahay, okra, cucumber, at saka zucchini. So, ayan po. Salamat sa pagpanood. At don't forget to subscribe my YouTube channel. Nining Joy Bisaya. Thank you po. Bye-bye.